Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. You are worthy, worthy. Oh, this is amazing grace. This is unfailing love. That you would take my place. That you would bear my cross. You laid down your life. That I would be set free. I choose BCU. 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 Ang sarap ating hinahanap. Almusal o merienda, Julie spread sarap kasama. Julie, Julie delicious goodness. Julie, Julie delicious. Tara na sa kanto, sabay-sabay. Sari-saring tinapay naghihintay. Veggie salad slice bread. Nakakalokong pandikoko. Kahit ano, mapapapapapakulit sa Julie's Bake Shop ng
I choose BCU. I choose BCU. I choose BCU. Wasn't this your will for me? Wasn't that what I believed? Maybe I was just mistaken, missed what you were saying. I have a hard time letting go, but you're the one who's in control. So I won't worry when things don't go my way. And I won't fear when my plans don't fall in place. No need for me to second guess. You're not the God of second best. No plan B. I don't always know what you're doing, but you're doing it perfectly. It's a foolish tug of war, a heart torn back and forth, a battle deep inside me, fear and faith colliding. So I'm calling off the fight. Whether I go left or right, you'll be there waiting for me. You write the bigger story, so I won't worry when things don't go my way. And I won't feel when my plans don't fall in place. No need for me to second guess. You're not the God of second best. No plan B. I don't always know what you're doing, but you're doing it perfectly. It's not some kind of consolation. No, the best of a bad situation. In my uncertainty, this will be my peace. Nothing ever takes you by surprise. So I won't worry when things don't go my way. And I won't feel when my plans don't fall in place. No need for me to second guess. You're not the God of second best. No plan B. I don't always know what you're doing, but you're doing it perfectly. I don't always know what you're doing, but you're doing it perfectly. You're doing it perfectly. I know I tend to overcomplicate it. I talk in circles. I've never been one to come out and say it. To find a way to articulate it, it's like jumping hurdles. 'Cause I never wanna understate it. Started like a seed, now it's fully grown. Coming from the heart like an overflow. So I tell it like it is, like it's all I know. I just wanna love you, love you. I just wanna love you, love you. I just gotta tell you that I love you. From the bottom of my heart, I just wanna love you.
others kept me down, but now I realize that I might to get off the ground. And people said my hair was in the clouds. If they could see me now, oh, I am an arrow. I was made to fly. I am an arrow pushing through the sky. With your wind behind me, I'm completely alive. Yes, I am an arrow. I was made to fly. I'm not perfect, but I know I'm on my way, and it's so worth it. So there's nothing I would change. Oh, I'm an arrow. I was made to fly. I am an arrow rushing through the sky. With your wind behind me, I'm completely alive. Yes, I am an arrow. I was made to fly. Are you tired of listening to the same programming in FM station? Well, get it on with this. Listen and believe to Cool 97.5 DWLY. Cool 97.5. How deep, how wide, the precious love of Jesus is for you, for me. There'll always be enough. No sin, no shame, no storm could ever separate us from the one who gave his life for us. I may not understand the mystery, the measure of your plan, but I will give my all. Yes, I will give my all to you. Now to Jesus, Jesus who is able to do more than we could ever ask or imagine. We will give you all the glory. Only you are worthy, worthy of all praise, worthy of all praise. How can it be that I can know the riches of your boundless grace, your all-redeeming love, to know by faith the power and the victory you won is mine with every breath I take. So I won't be afraid when darkness falls and troubles come my way. You will lead me on. Yes, you will keep me safe and strong. Now to Jesus, Jesus who is able to do more than we could ever
Mga kaibigan, good morning po sa inyo lahat. Ang oras po natin ay 32 minutes after 10 in the morning sa Cool 97.5, the only Christian radio station here in Baguio City. Malakas at ng background sa likod. Sandali lang po mga kaibigan. I'm gonna be right back. Ito po ang programang Isang Guni Mo kay Vice Mayor Attorney Alowan. May importante pong lakad po, may importanteng meeting po si Vice Mayor Alowan, kaya I was asked to handle the program for this Saturday. Yan, para iparating po sa inyo na isang mapayapang Saturday morning galing po sa ating butihing Vice Mayor dito sa Baguio City. Pagbati po tayo, binabati po natin ng magandang umaga ang ating mga kaibigan po dyan, nakikinig po sa programa ni Vice Mayor Attorney Alowan. We're saying good morning, Ma'am Lolita Shano Laporga. Good morning, Gardo de la Cruz, Jocelyn Alowan Sulimin, Dolores Tulay, Lolita Tere Cabrera, George Navarro, Nelly Visperas, good morning po watching. George Navarro, nice you're there. Yan. Cator Donna Balwinder, George Navarro, Salang Ferwin Bangdawin, Skylar Raymond Diwan, Cator Donna, good morning po watching from Ambyong Baguio. Maraming salamat. Ina O Garcia, Mayor G, joining us today. Maraming salamat. Mga kaibigan, tabayanan po ang ating pong special guest. Makasama po natin Councilor Levy Orcales. Yan, we're gonna talk about the role of SK in the midst of COVID-19 pandemic. So dyan lang po kayo sa Cool 97.5, the only Christian radio station here in Baguio City. Just lets me grow. Your heart is all I want, and in your eyes you're holding mine. Oh, now I'm dancing in the dark, safe within your arms. I'm wiser from my past, and you've become my favorite song. Even though I was a mess, you have still given me your best. I don't deserve it, your grace is perfect tonight. Well, I found a man stronger than anyone I know. You are my peace, my joy, my promise. You are my home. I found a love to carry more than just my secrets. And when I am weak, you carry me, call me your own. I was so poor till I found your love, fighting against all odds. I know I'll be alright, 'cause you're mine. Heaven is holding my hand. You're my world and my best friend, and I see my future.
Kami po ay nagbabalik sa ating radio program, mga kaibigan. I am sitting in para po sa ating Vice Mayor dito sa Baguio City. Meron lang pong equal important meeting sa City Hall po ngayon. Welcome po sa programang Isang Guni Mo kay Vice Mayor Attorney Olowan, ang ating special po na bisita, Councilor Lloyd Bras Orcales of Baguio City. Councilor, good morning po. Good morning, magandang umaga sa ating lahat, sa mga nakikinig ngayon sa atin sa Cool 97.5. Ayan. Salamat po sa inyong presensya po, sir. Malaking bagay po. Oo naman, oo. Ayan. Anytime. Pinaparating po ni Vice Mayor, pakisabi po kay Councilor Orcales, may meeting lang ako ngayon pero bibisitahin ko siya sa City Hall. Sabi ni... Magkakalapit lang naman kami doon eh. And we will see each other Monday ulit. Monday ulit? Every Monday. Regular session ng City. Tama. Mga kaibigan, we're gonna talk about role of SK in the midst of COVID-19 pandemic. Sir, with due respect, mabuhay po ang SK dito sa Baguio City. Napakasipag po, sir. Ay, salamat po sa inyong pag-recognize at pag-acknowledge sa naging contribution ng mga SK natin dito sa city. Salamat po. Ayan. Sir, i-flash ko po sa screen yung mga, eto part and partial lang po to, mga kaibigan. Eto yung mga ating mga kabataan na umikot ho talaga sa Baguio. Correct. Para i-reach out po ang ating mga kapwa kabataan, no? Tama. Ayan. Sila po ay ating frontliners. Ayan. Sir, Councilor, pagbati po para sa ating SK dito sa Baguio po. Ayan. So, good morning, magandang araw sa lahat ng ating mga SK officials, mula sa ating mga SK chair hanggang sa ating SK kagawad, secretaries and treasurers. Mabuhay tayong lahat sa umagang ito at magsilbing isa na ng mga araw para magsilbi sa bayan ang bawat araw para sa ating lahat, lalo na para sa pagsisilbi sa ating mga kapwa youth. So sana mag-inspire at maka-inspire pa tayo ng iba pang mga kaedad natin para tulungan tayo at sabayan ng ating gobyerno para sa ating pagharap dito sa ating pandemiko, itong pandemikong ito na COVID-19. Ayan. Good morning sa ating mga masisipag at mga very talented and very energetic na SK officials ng Baguio. Good morning. Ay, may nagpapatanong po, Councilor. Yan. Ano po mga programa, mga projects na dinaanan po ng ating SK during pandemic? Ayan, oo. Magandang tanong yan dahil basically yan ang naging trabaho namin for the past 58 days. Tindi po, no? Oo. Una-una sa lahat, very important sa amin yung mapagsilbihan namin kung sino yung talaga nangangailangan sa sektor ng kabataan. So, basically, in-identify natin. Nag-house to house, nag-census, na-expose ang ating mga kabataan sa outside world. Even though nagsasabi tayong stay at home, pero ang trabaho po natin is for the people. Kaya ang ginawa natin, unang-una sa lahat, nag-house to house po ang ating mga SK officials. In-identify natin yung mga stranded na mga estudyante, yung mga living alone na workers, even LGBT. At tinulungan natin sila makakuha ng ayuda from our city government, from our barangay, and even from the SK. So we provided them, we delivered to them relief packs from the city government of Baguio. Second, we also delivered to them mga simpleng youth packs na nagawa namin, hygiene kits na ginawa ng SK officials ng Baguio sa iba't ibang barangay. Yan, inilaan natin yan para sa ating mga kabataan. And also, pangalawa dito, aside from the relief packs and yung pag-identify dito sa ating mga stranded, is we also coordinated with a lot of government agencies, like for example, the DA. We have SK officials specifically from Gisad Central, nagtungo sila sa DA para makukuha ng libreng chicks. Yan, ano po yung chicks na yun ng Councilor? Chicks hindi ito. Yung mga CCU. Ayun. CCU para aalagaan ito sa specific area sa barangay at kapag lumaki, pwedeng pamigay ng libre. Ay, tingin ko meron akong picture niyan, Councilor. Ito ba yan? Yes, yan. Oh. Yan ang ating SK from Gisad Central, headed by SK Chair Kenneth Alakyang. So, very active na ang mga ating mga SK. Aside from relief packs, aside from identification of stranded individuals and students, aside from getting itong mga agricultural produce na pwedeng maging makatulong sa atin, we also had conducted yung pagulay
para sa mga kabarangay. Ito ay hindi lang para sa kabataan. Sinimulan ito na ating SK ng Bakaking Norte Sur na si SK Chairperson Nina Tambol. Sinundan ng napakadaming SK sa Cam 7, dito sa Middle Quezon Hill, sa aming barangay, sa Aurora Hill at iba-iba pang barangay. So ito ay libre. Wala kaming kinuhang pondo from our SK funds or from the barangay budget. Ito ay nanggaling sa mga taong gustong tumulong. Itong mga taong ito ay mga masasabi nating well-off ngayon. So ito yung mga donors po galing sa labas. Oo, nagbigay sila, nag-ambag-ambag sila para naman maabot yung ating mga in need na mga pamilya. Ito ay hindi lamang sa mga kabataan. Lahat ay binigyan ng pagulay simula sa Bakaking Bakaking Norte Sur, Aurora Hill, Quezon Hill, even sa Pinget, Irisan, Brooks Point, napakadaming barangay at ang SK po natin ang nag-head ng programang ito na ang laki ng tulong para sa ating mga kababayan. Healthy ang ibinigay natin na content sa ating mga families. Galing naman po. Counselor, can you help me out to greet some of our listeners po ngayon? Ayan. So, binabati natin, Margie. Ayan, pakikita ko, very familiar name. Good morning, Ma'am Grace Salio. Good morning, magandang umaga sa iyo at magkikita ulit tayo sa City Hall. Ayan pa, meron po tayo si Kator Donna from yung Baguio. Malapit lang po sa amin yan. Aurora Hill lang ako. Ilan lang ang lakad na maabot na namin ng Ambyong. And Mergy, of course, good morning sa ating lahat. Good morning po. Ayan, ang dami. Basahin ko isa-isa ito, sir. Hi, yes, sir. Oo. Ina Garcia. Ayan. And also, good morning. Summer. Ayan. Summer Belingen. Ayan. Good morning. And Jupiter Olowan. Ayan. Good morning po sa inyong lahat. Ayan. Eto pa po, sir. Merong mensahe po para po sa inyo. Ay, meron. From Summer Gayaw. Good day, Idol G and Idol Counselor. Kamusta po? Okay naman kami? Kamusta ka? Matagal na kitang hindi nakikita. I hope you're safe at maayos ang lagay mo and also the family. Ayan. Salamat po. Sir, meron akong piplay na video po dito. Nakuha ko sa Facebook po ninyo. Ngayon pala ako nagpapaalam po. Yes, sige, okay lang. Ito po in recognition sa ating mga SK na kasama po bilang frontliners. Panoorin po natin mga kaibigan. Yan po ang saludo sa ating frontliners. Sir, may nagpapatanong po dito. Yung ating mga ages po ng ating SK, anong mga edad po ng mga nakasama niyo bilang frontliners? Yes, ang age po ng Sangguniang Kabataan ngayon is effective 2018 is 15 years old to 30. Yan, so yun po yung age na inuutos ng batas na primarily yung mga constituents namin. Pero we also help doon sa mga kabarangay natin na more than 30 years old, na younger than 15 years old. So we cover mostly lahat. Pero ang ating priority is yung 15 to 30 years old. Ayan. May isang katanungan pumapasok po dito.
paano daw po magiging member ng SK? Nakuha po sa na-motivate po sila sa accomplishment po ng ating SK dito sa Baguio. Nakakatuwa naman at marami na ang nagiging interesado maging member ng SK. Ayan po, very simple lang po ito. Kailangan po nating pumunta sa ating SK at magsabi na we are interested na maging member ng Katipunan ng Kabataan. So yun ang ating membership. Kumbaga, sabihin natin according to RA 10742, very clear ang batas. Ang sabi, bago ka maging SK, bago ka pwedeng mag-run as an SK official sa inyong barangay, you first need to be identified as a member of the Katipunan ng Kabataan. Very simple lang. Bisita kahit message nyo lang, i-chat nyo lang yung inyong mga SK official, sabihin niyo na gusto naming tumulong, gusto naming maging part ng youth force ng ating barangay, and our SKs will be very willing to accommodate you and include you as one of our youth leaders in our barangay. Very simple lang. Chat nyo lang. Sabihin natin na we would like to be part of the Katipunan ng Kabataan, and then ito na. Tapos na. Pero if you really want to run as an SK official, ito ay magiging under na ng process ng Commission on Election. Dahil ito ay dumadaan sa halalan. So, meron tayong tinatawag na yung barangay, synchronized barangay and SK elections. Usually, doon natin na-identify kung sino ang nananalo. Sino ang nananalo ng SK chair, kagawad, secretary, and treasurer. Pero for all, pwede tayong maging member ng Katipunan ng Kabataan. Part ito ng SK. Mga kaibigan, role of SK in the midst of COVID-19 pandemic. Sir, kung magbabalik tanaw po tayo, kailan po kayo nag-start na mag-reach out sa ating mga kabataan dito sa Baguio? With regards to this corona? Opo, sir. Nag-start kami February pa lamang. February 2019. Nauna kami. Dahil we are very proud to say na February pa lamang at kami ay handa na sa kung ano ang pwedeng mangyari at sinimulan na namin yung aming role February 2019 pa lang. Nasa Facebook ko yan at nasa SK Baguio City Facebook page yan. February 2020. Ano ang ginawa natin dito? Siyempre una, binigyan natin ng awareness. In-increase natin yung awareness ng ating mga SK leaders. So, tinawag natin ng isang doktor ng ating City Health Office para ipaalam kung ano ba tong COVID na ito. Ano ba yung COVID-19 na ito? And then after that, we launched the program of the SK na yung Kabataan kontra Corona. So, yan yung ating naging program since February. Ang naging unang project na specific project nito is yung pagbigay ng hygiene kit sa lahat ng mga bata, especially sa mga kindergarten, lahat ng mga estudyante pinuntahan ng ating mga SK. Two examples dito, malapit dito mismo, Quezon Hill proper. Yung ating SK official na si Trisha Quijano, sinimulan niya ito, nagpakalat siya ng hygiene kits sa lahat ng estudyante, lahat ng mag-aaral na nandito sa loob ng kanyang barangay. And also, nag-conduct ng Information Education Campaign, IEC, para sa lahat ng school na andi dito sa barangay. Also, another example is Trancoville Barangay by our SK Jeff Paran. Ganon din ang ginawa niya. So, tinawag niya yung mga nakikoordinate siya sa school para ipaalam sa ating mga mag-aaral ano ba yung COVID at paano natin may iwasang makakuha ng sakit na ito. So, February pa lamang, sir, sa ating mga tagapakinig, February pa lamang, na-recognize na namin na kailangan mayroong contribution ang youth dito sa paglaban natin sa COVID-19. Galing po, no? Sir, mismong yung sa SAPO mismo, no? Nakita po natin ang participation ng SK. I-flash ko po sa screen, mga kaibigan. Kaagapay po ng DSWD. Correct. Ang SK. Tama yan. Sa totoo yan, nung nakaraang linggo, we were able to mobilize 350 SK officials in the entire city. Para Baguio lang po siya, Baguio lang yun. Ooh. Para tumulong sa ating mga barangay sa pag-identify ng families who are eligible to receive the social amelioration program. So tinulungan natin sila, nagbahay-bahay ang ating mga SK, for example, SK Irisan headed by Carla Cacho. Sinimulan nila ito, ang Irisan is 32 Puroks if I'm not mistaken. Pero sinuog nila lahat. Pinasok nila lahat ng bahay, lahat ng eskinita, akit ng bundok. Pinuntahan nila ang mga SK natin dahil very energetic nga.
mas masigla at kayang umakyat ng mga bundok at mga matatarik na lugar, pinuntahan nila lahat ng mga bahay na in need at nararapat mabigyan ng ating SAP from the national government, of course. At hindi lang SK Irisan yan. Napakadami pang barangay like Dontogan, Bakaking Central, Brooks Point, and Imelda Village. Ang dami. I'm very grateful na hindi lang kami nakafocus sa youth. Ayun. Oo, hindi lang nakafocus sa youth ng SK ng Baguio para makatulong sa ating paglaban sa COVID. Pati sa lahat ng families na nangangailangan, tumulong kami through the Social Amelioration Program. Sino ba ang nangangailangan? Evaluate natin, ilista natin, tumulong ang SK doon. Ayan. Merong isang mensahe po rito para kay Councilor Orcales. Mabuhay po kayo, sir. Wala at naata kayong pahinga, no? Oo. Siyempre, tayo sanay naman na dahil simula noong 15 years old pa lamang tayo ay nasa public service na tayo. Ang pahinga, option na lang namin yun eh. Pero ngayon, ang aming priority is if there is somebody in our barangay who needs our help, then walang nang doble isip, tutulong kami. Whatever time it is, whatever weather it is, andiyan kami. Dahil ulitin ko nga, ang ating SK ng Baguio City, ang kabataan natin dito sa Baguio, very energetic, napakasigla, ganadong tumulong sa lahat ng mga nangangailangan. Mabuhay po, sir. Meron ho pala tayong mga kaibigan sa wala po sa internet po ngayon. You may text your questions sa mga nakikinig po sa ground 0909-579-7273. Yan. Nandito po si Councilor Leve Orcales para po sagutin ang inyong mga katanungan. Ang ating may naghaharap kay Vice Mayor, meron po siyang important na meeting sa City Hall. Anyway, pinaparating niya po sa inyo, stay at home. Yun. Sir, isang question po dito. How were you able to start up itong programa na to reach out yung ating mga stranded students sa iba't ibang probinsya? Paano pong nangyari po ito, sir? Okay. So, syempre, unahin natin yung priority na ating government. Of course, yung Social Amelioration Program is only for families. Ay, opo. Yung covered lang niya is for families. And marami sa atin ang hindi naman pamilya o walang family dito sa Baguio. And nangunguna doon yung ating mga estudyante. Dahil we recognize that the city is the educational center of the North, marami tayong mga estudyante dito na non-residents of Baguio. That they are here only for their studies. And a lot of universities, top universities here in Baguio. And also in the country. So, nakita namin ito na isang in need na sector. Itong ating mga estudyante, mga kapwa namin estudyante na hindi nila kasama yung kanilang families dito sa Baguio, they have no income dahil they're not working, they're still studying. And some of them, their families, wala ring trabaho dahil naipatigil ang mga work sa ibang provinces. So, no work, no pay. How can they suffice their needs every day? So, pagkain. So, in-identify natin ito and we identified them with all details. Saan sila nakatira sa province, students of what university, and from there, we tried coordinating with their universities. Now, we tried to reach out to their universities saying na from this university, we have 350 students identified na stranded students who are in need of help. And we also listed them to get relief packs from our city government and from our own budgets in the barangay. So lahat yan nabigyan. So kahit anong eskwelahan, sir? Kahit anong eskwelahan. We also, hindi lang estudyante yan, sir. We also identified LGBT members na nawalan ng trabaho. Of course, marami sa kanila. Nagustuhan ko yan, sir. Nakita ko nga sa Facebook eh. And yung ating SK Vice President na si Van Paulo Sanchez, she even went to the City Council to air itong pangangailangan ng mga LGBT sector. And we recognize that. The City Council recognized that and even provided them relief packs. Galing. So, wala tayong pinipili dito ang SK. Lahat po ay tinutulungan natin hanggat kaya po natin. And also yung mga stranded na construction workers na naiipit dito sa Baguio dahil naabutan nga ng lockdown, we also listed them. In-identify natin silang lahat. So with the help of the SK
And so, of course, supported by our Liga ng mga Barangay, headed by Councilor Lawana and all barangays, we were able to saturate all possible areas in the city. There may be some areas na hindi namin naabot, pero we would say na just inform us if you are in need of help and we will go for you. Pupuntahan namin kayo and we will possibly give you any form of assistance that is available right now from the government and from the barangay. So we're very grateful dahil mga constituents natin, pinapasok kita sa kanilang mga bahay, yung mga SK natin. At hinayaan sila na ma-interview, makamusta, at malaman yung kanilang lagay. Yan. Galing po mga kaibigan, atin pong special po na bisita po ngayon, Councilor Levy Lloyd Brasa Orcales. Pinag-usapan po namin ang role of SK in the midst of COVID-19 pandemic. Merong isang, sir, greetings mo tayo ng konti. Yan, bago po yung questions na they're coming in like water. Ayan, sir, greetings po tayo. So, batiin natin kahit yung mga nag-join ito. Sir William, batiin ba natin to? Ay, opo, sir. Ayan, Tito Ed. Ayan, si Tito Ed Beltrat, kamusta po kayo? Tagal ko na po hindi nakikita. Victor Nuki, ayan, kamusta po kayo? Kailan na pala magbayad ng ilaw? may information ba kayo, Councilor? And Lilia Saturnino, ayan, para alam ng ating mga kababayan, in terms of doon, if possible, palagay ko hindi ako tamang tao para sagutin yan. Ayan nga po eh. Pero, dahil nakatanggap na rin ako ng bill. Nakatanggap na rin ako ng bill. Ating electric cooperative, kailangan na rin nating magbayad. Ayun. So, at least, nagbigay naman sila ng palugit Yes, sir. sa atin. Nagbigay sila ng palugit sa atin. At last week or 2 weeks ago lang namin na-receive yung aming bill sa aming tahanan. And, of course, naintindihan natin there's a need. For those who are capable, magbabayad na lang tayo. Pero I think it's better na matanong natin si Beneco kung meron pa silang program in the midst of the GCQ dito sa ating City of Baguio. Ayan, mga kaibigan, address po natin sa Beneco ang inyong katanungan. Yes. The role of SK in the midst of COVID-19 pandemic. Sir, anong mga challenges ang dinaanan po ng ating mga SK dito sa Baguio sa pag-iikot niyo po para reach out po ang ating mga kababayan? Ang dami nating challenges, Sir William. Unang-una sa lahat is yung fear. Napakabata nila. Yes, yung sir, fear na ma-expose at makuha nila yung COVID-19 sa a very young age. Meron doon yung fear. Pero we tried looking at the situation. It's better for us to help people who are in need because we're capable of doing so. Ayan. Then, ikulong namin yung sarili namin sa aming mga bahay. We chose to go out and to help other people. So, yun yung unang sa lahat, yung fear na baka magkaroon na rin kami, pagdating namin ng mga bahay namin, baka mahawaan na rin namin yung mga parents namin o yung mga kasama namin sa aming homes. Pero nanaig dito yung aming spirit of public service. Pangalawa is yung pondo. Hindi nawawala yung funding. Limited ang available funds sa atin sa mga SK. We tried working with the available funds we have, and luckily we're able to reach most of those who are in need, if not all. The SK budget is still a budget, still needs to undergo a process. Pero we worked with what we have. So we maximized the available SK funds na meron sa amin para maabot namin lahat. Pagulay, yan, we tried asking for help from other people na pwede namang magbigay na libre. Wala kami kinuha sa funds namin kasi we recognize limited nga ang funding natin. Kaya from the SK, there are some barangays who were not able to use the funds. But I tell you, even if they were not able to use their SK funds, they were able to accomplish something in their barangay. Yun yung maganda doon. And thirdly is yung technically the terrain. Yung pagod. Oo, challenge yun sa ating mga SK, lalo na yung malalaking barangay like Irisan, Asin, Camp 7. Dahil yung layo ng pupuntahan nila, na-recognize ng mga constituents ng barangays na yon na kailangan nila ng tulong SKs natin. Nagpahiram ngayon sila ng mga sasakyan. Grabe, ang galing. Nagpahiram sila ng truck. Those na merong truck para mag-cargo ng load na mabibigat, meron silang pinahiram.
yung mga kailangan mag-pick up ng mga kailangan sa relief packs from the city operations center sa PFBR going to the different houses in their barangays, may nagpahiram ng pick up ng mga sasakyan. Yung mga SK at barangays na walang service, nagpahiram yung mga constituents natin ng mga sasakyan at naibdala natin yung mga relief packs to all those who are in need, door to door. Napakalaking tulong. So hindi namin nakikita na as hardships lahat na challenges per se. Because sa lahat ng challenges na yon, we're very lucky na ang mga constituents natin sa Baguio ay talagang tumutulong. Yun nga, in-imbibe natin yung mantra ng city na we work as one, we heal as one. Kaya, ayun, nakita ng lahat, nagtulungan, and we're very happy. We're very, very happy at we're very thankful sa lahat ng tumulong sa ating SK, sa lahat ng programs natin. Maraming salamat din po sa inyong lahat. Sir, ano daw po nakita niyong collaboration ng iba't ibang schools during COVID-19 pandemic? Yes. Una-una sa lahat, very personal ito. Pwede naman magbanggit ng university. Pwede po, sir, pwede. From St. Louis University, nakatrabaho namin sila for how many weeks? Dahil ang mga SKs natin, kilala nila yung mga nangangailangan sa kanilang barangays na stranded students. So, mas mabilis ang identification at pag-deliver ng assistance. So, nakipag-coordinate ang SLU sa atin, sa SK, and we were very happy dahil nakita nila yung contribution ng SK. Nadala natin lahat ng relief packs na nanggaling sa SLU. Dinala natin yan sa lahat ng estudyante ng SLU. Sa lahat ng sulok ng Baguio, pinuntahan natin sila. Grabe. Umulan, umaraw, ando doon kami. And we use our own vehicles na meron sa amin. And we did not ask anything in return from SLU. Tinulungan po natin ang ating mga Louisians dyan. At dinala natin yung assistance na prepare ng SLU for all of them in the city. And also we have other universities like UC and UB and also UP. They coordinated, we coordinated. Ma-identify namin sino ang pwedeng maipauwi at sino ang yung mga nag-opt na maiwan dito sa Baguio. Ma-maintain namin yung consistent supply of assistance or delivery of assistance sa kanila. And we were able to do that. So lahat ng universities, we're very grateful that they opened up their doors and welcoming us as part of their as a workforce na kasamang tumutulong sa kanilang programa para sa mga kabataan natin, mga estudyante ng universities natin. Sir, curious lang po, Councilor. Itong project na to, sir, anong naging gamit po nito, sir? Yeah, that's a project of the city government, yung mga tactile. Ito is for the PWDs, most especially those who are blind. So, malalaman na nila kung saan ba sila pupunta. Meron silang path na susundan para hindi sila baka bigla silang mapunta sa kalsada or something, lalo na walang railings yung iba nating sidewalks. Kaya, ito is a very good development sa ating city government, sa ating city of Baguio sa whole, because we were very sensitive of the needs of our PWDs, most especially those who have no sight, hindi makakita. Kaya ito ang isang paraan para mag-guide sila. Kahit wala silang assistance na kasama, meron silang guide mismo na mararamdaman nila, okay, so baka sobra na ako. Meron tayong tactiles for them. Galing po. Sir, may mga greetings po tayo. Migliam, Dixon Icod, Ruby May Solano, Shodem, nakikinig po ngayon. Mr. G, paki-ask kay Councilor Orcales, good morning sa kanya. Maraming salamat sa kanyang leadership. Napaka-intact po na SK dito sa Baguio. Ang aking katanungan daw po, stranded student po ako. Gusto ko nang umuwi po sa amin. Anong process po? Saan po ako pupunta sa City Hall? Anong mga requirements na kailangan ko po i-accomplish? Okay. So yes, good morning also. Unahin natin ang pagbati natin sa kanilang lahat. Good morning once again. Pagdating sa ating mga stranded students who really wanted to go home because they're stranded here for 58 days. Yes, sir. And I think more kung hindi sila magkakaroon ng opportunity to coordinate. Ang ginagawa ng city government is we sent, pinadala ng SK, tayo ang SK Federation, we were able to gather almost 1,975 ang nalikom natin, na-identify nating stranded students na hindi taga Baguio. Marami pala, no? Marami sila. Kaya we sent lahat ng listahan. We segregated them per province.
Opo. Example, La Union, Bulacan, Metro Manila, Zambales, Tarlac. We identified them per province and we coordinated with their respective City Disaster Risk Reduction and Management Office, yung CDRMO nila or yung PDRRMO nila. So ang process nun is ma-coordinate sa local government unit, at ang local government unit ngayon ang mag-aakyat ng vehicle na magsusundo sa kanila. Ay, opo. Ayan. So pag umakyat na yung vehicle dito, dadaan sila sa, of course, check-up. Kailangan nilang i-test check-up. muna yung ating mga stranded students bago sila umuwi. Kailangan munang ma-identify that they are negative of the coronavirus bago sila pasakayin. And then after, kung okay na sila at nakasakay na sila sa bus or any vehicle, nakauwi na sila sa kanilang respective provinces, they would undergo a 14-day facility-based quarantine. Yun ang ating naging experience dahil tumutulong tayo sa mga naipapauwing mga estudyante. And we were very lucky that even St. Louis University has made their initiatives in coordinating with CDRO, the various LGUs. Ang dami nang naipauwi. Now, for those who are still here, who wanted to go home, we really need your name kasi we cannot put you as one of those who are to go home kung wala kaming data sa inyo. So we need to know your name, your details para we can put it in our roster, in our listing, and you can coordinate it with your LGU. So yun ang process. The LGU will send their vehicles up here in the city and Yes, would sir. pick you up. Oh. And you would undergo health, of course, checkup. Kung kayo ay nag-positive naman doon sa checkup, of course, you will not go to, hindi kayo pasasakayin. Ang gagawin sa inyo, you would go directly to the triage ng ating government hospital and undergo kayo sa testing ulit. And then, if you're positive, of course, you would be, alam na natin ang mangyayari doon kung positive tayo. Pero as of now, that is the process. The city government would gladly be coordinating with your LGUs. We just really need your identification. Mga kaibigan, Roll of ESK in the midst of COVID-19 pandemic. Sir, dako po tayo sa education naman po para po sa ating mga estudyante dito sa Baguio. Yes. And ano daw po ang updates about education? Kasi kumbaga ngayon, naka-put on hold po lahat ng ng mga enrollment o kaya mga nakat na klase dahil sa COVID-19. Correct. Dahil we are also a member of the Committee on Education sa City Council headed by our chairman, Councilor Cayabas. Member tayo ng Committee on Education. Ang classes, physical, face-to-face conduct of classes sa city is suspended until the last I heard is May 31st. Or yung May. Walang physical contact, no conduct of classes na face-to-face. The city mayor had already issued an executive order and the city council has already issued the resolution addressed to the various learning institutions, even HEIs, higher education institutions, to identify and look for alternative ways for continuous education. So, meron pa rin tayong mga online classes according to some universities. We still have those online submissions, requirements through email, and a lot more. But with regards to the resumption of classes na face-to-face, malayo pa ito. According to our mayor, he would not allow muna yung ating face-to-face na classes. We really need to see and look at the situation of the city, kung ano ang magiging improvements. And he even mentioned na hindi natin i-open ang classes kung ang mga neighboring provinces natin, most especially yung ating NCR, ay mataas pa rin, high risk pa rin sila. Ayun. So we would not open yung ating mga face-to-face educational learnings. And also, the Commission on Higher Education already informed us that they are preparing guidelines for online education. Ayun, maganda. Yan. So, antayin natin maibigay yan sa City Council because as of now, what we are expecting is a blended yung magiging education, yung platform, yung format. Sir, when we talk about blended learning, what do we mean po, sir? Yes, blended. Merong instance na magkakaroon ng
one-on-one, face-to-face, and opo. meron namang online. So, yun yung blended. Kaya blended yung term nila. But, ang sinasabi nga namin from the City Council, we really need to see by the letter, ano ba ang magiging specific na format. Kasi dito nga sa city, I've mentioned earlier, we are educational center. Totoo We po really yan. need to also prioritize the safety of our students and our faculty as well. Maganda po yan. Sir, meron pong katanungan po sa inyo. Sir Philip Mitwa, ibato po natin darong na to kay Councilor. Good morning, mga sirs. Ano po bang requirements sa pagbiyahe ko po ng dry goods from Baguio to Nueva Vizcaya and vice versa? Thanks daw po. Okay, so good morning, Sir Philip. The city is issuing yung pass for agricultural produce o yung mga essential products like that. So, the city government of Baguio from the city mayor's office, sila yung centralized na nag-identify sino ang mapapayagang bumiyahe. So, I suggest and I advise our listener today, Sir Philip, na if possible, you can visit the city mayor's office and ask for the necessary pass para kayo ay makapagbiyahe ng yung goods from Baguio to Nueva Vizcaya. Tama ho ba? Yun po ang ating protocol dahil hindi pa rin po bubuksan ang city. Very clearly stated by Mayor Magalong that we would not open the city as it is before. We would not be welcoming tourists. We will not be letting in non-essentials. We would be prioritizing essential needs for our people and our industries. Yun muna ang ipara-prioritize natin. And according to Mayor, ang gagawin natin ay baby steps. Yan, very calibrated steps ang gagawin ng city to open up muna yung industries in the city before we can open up the entire city as it is before. Galing po. Mga kaibigan, roll up SK in the midst of COVID-19 pandemic. Oras po natin ay 50 minutes after 11 in the morning. Sa ating pagtatapos sa ating radio segment, kasama po si Councilor Levy Lloyd Brasor Cala. Sir, ano pong mensahe niyo po para po sa ating SK para dito po sa Baguio City? Okay, so for our SK officials, I have a lot of opportunity na nasabi ko yung message ko sa kanila because I do not post my message to them in Facebook. We have a private group. Doon ko lahat sinasabi yung aking pasasalamat in behalf of the City Council, in behalf of the City Government of Baguio sa kanilang contribution sa hinaharap natin ngayon. Alam niyo po, very instrumental ang ating mga sangguniang kabataan officials sa Baguio sa pag-assist sa lahat ng mga nangangailangan at sa at least ma-improve natin yung situation ng ating mga families who are in dire need of government assistance. So we are very grateful na we have a very, very proactive SK officials in the city of Baguio. Okay, we're very grateful to have you on our team. And I'm very grateful that I am the current president of this term because we have Sir, you're a blessing po, sir. we have a great batch of SK leaders in the city. Not only SK chairperson, lahat, even youth volunteers. A lot of our youth volunteer themselves kahit walang bayad. Matulungan lang yung initiatives ng SK. Kaya we are very, very grateful, thankful. I cannot say anymore. There's no word to explain. And enough. There's no words to be enough to send our gratitude to you. Makikita na lang natin ito through the smiles of the people that we were able to help through their gestures of thanks to all of us. Yun na lamang yung aming kumbaga bayad eh. We were able to give them assistance from the city government. We are very grateful to our SK officials. Maraming salamat sa inyo. Stay safe and marami pa tayong kahaharapin in the future. Maraming salamat sa ating SK to all our youth volunteers. Salamat po. Nakikinig ko pala ang Baguio We Want Forum, sumbungan sa Baguio, nakikinig po ngayon. Maraming salamat, sir. Can you help me out to introduce our next guest po, sir? Ito, idol po natin lahat po to, sir. Ayan. So, kakilala ko to. Kilala ko rin, sir. Kakilala natin ito. Very masipag po ito at napakabait na gentleman dito sa ating City of Baguio. Ayan, so ang susunod nating magiging kapalit ko naman dito ay si Dr. William Occidental
Ayan, member din natin siya ng isang mga organization as board members. Kaya So po, we are sir. very grateful also to the services of Dr. Occidental in helping the city government of Baguio in the medical aspect. Totoo po yan. So, pag-usapan po namin, sir, usapang medical at iba pa Mhm. sa gitna ng COVID-19 crisis. Sir, blessing po para sa inyo all the more. Ingat po kayo, sir. At syempre, God bless po para sa inyo. Galing to you, po sir. sa programang Isang Guni Mo kay Vice Mayor Attorney Lowan. Same to you, sir, and to the program. Maraming salamat po, sir. Salamat po, sir. pag-invite. Salamat, Councilor. Mga kaibigan, magbabalik po tayo with Dr. William Occidental. I found a truth for me. Daring to dive right in and follow your lead. I found a hope, beautiful and sweet. I always knew that there was something waiting for me. I was so lost till I found your love, not knowing who I was, but you've never given up on me. Your kindness just lets me grow. Your heart is all I want, and in your eyes you're holding mine. Oh, now I'm dancing in the dark, safe within your arms. I'm wiser from my past, and you've become my favorite song. Even though I was a mess, you have still given me your best. I don't deserve it, your grace is perfect tonight. Well, I found a man stronger than anyone I know. You are my peace, my joy, my promise. You are my home. I found a love to carry more than just my secrets. And when I am weak, you carry me, call me your own. I was so poor till I found your love, fighting against all odds. I know I'll be alright, 'cause you're mine. Heaven is holding my hand. You're my world and my best friend, and I see my future in your eyes. And oh, now I'm dancing through the dark, safe within your arms, and I'm wiser from my past. And you've become my favorite song. Even though I was a mess, you have still given me your best. I don't
Welcome to the City of Pines and the summer capital of the Philippines. We remind you that Baguio City is strictly implementing a no smoking or vaping policy as per Ordinance Number 34 Series of 2017. Smoking or vaping is prohibited on public places such as schools, workplace, sports facilities, food and drink establishments and accommodations, and the like. Also, it is prohibited on outdoor spaces like parks, playgrounds, and public vehicles. For individuals, locals, and tourists found violating the ordinance, they shall be fined starting from 1,000 up to 3,000 pesos and a maximum of 3 months imprisonment. We inform you that there are men in uniform and deputized citizens who can apprehend and can issue citation tickets of the violators. We hope to elicit your cooperation for a healthier and cleaner Baguio City. Thank you. Ang virus na kumakalat ngayon sa buong mundo ay kasama sa pamilya ng mga virus na kinabibilangan din ng MERS and SARS. Kabilang din sa grupong ito ang virus na sanhi ng sipon o common cold. Sa ngayon, ayon pa din sa ebidensya, ang pangunahing paraan ng transmission ay ang pagkalat ng droplets o talsik ng laway mula sa isang infected na tao pag siya ay naubo or nabahing sa loob ng distansya ng 6 feet to 3 feet or 1 metro. Kapag ang mga droplets ay direktang umabot sa inyong mata, ilong o bibig o kaya naman sa pamamagitan ng paghawak sa inyong muka ng mga kamay na nagkaroon ng contact sa droplets o pag-inom sa ininuman ng may sakit, maaari kayong mahawaan ng virus. Gaya ng nabanggit kanina, maaari ring kumalat ang virus sa pamamagitan ng paglanding ng mga droplets sa ibabaw ng mga bagay-bagay. Explain ko lang, pag ang may sakit ay nabahing o naubo, ang mga talsik ay tumatama at naiiwan sa ibabaw o gilid ng mga kasangkapan tulad ng lamesa, silya o iba pang mga bagay gaya ng laptop, handle ng pinto, etc. Pag may ibang tao na humawak sa mga bagay na ito, maaaring kumapit ang virus sa mga kamay niya. At kung pagkatapos siya naman ay nagkamot ng mata o humawak sa ilong o bibig nang hindi naghuhugas ng kamay, maaari din siyang ma-infect ng virus. Ito ay tinatawag na indirect infection. Kaya sa ganitong panahon, matindi ang paalalang dalasan ng paghugas ng kamay at iwasan ang paglapit ng kamay sa kahit anong parte ng iyong muka nang hindi malinis o hindi nahugasan ng kamay. Sa pangkalahatan, ang tao ay pinakanakakahawa kapag meron siyang sintomas ng nakakahawang sakit. Mukhang ganito rin ang kaso sa COVID-19. Bagamat meron din namang ebidensya na maaaring makahawa habang nasa incubation period pa lang, ang mga ito ay isolated lamang at hindi pangkaraniwan sa kaso ng COVID-19. Sa puntong ito, nagkakasundo ang medical community na pinakanakakahawa ang mga taong nagpapakita ng sintomas gaya ng mataas na lagnat at patuloy na pag-ubo. Nagkakasundo din ang mga eksperto sa buong mundo at dito sa Pilipinas na ang pinaka-epektibong paraan upang maiwasan ang pagkahawa ay ang pangpersonal na kalinisan o personal hygiene. Kaya nga dapat ay ibalik natin ang dating nakagawian na regular na paghugas ng ating mga kamay gamit ang tubig at sabon at ang pag-iwas sa paghawak sa ating mga muka gamit ang ating kamay o daliri. Mukhang napakasimple, pero medyo mahirap gawin o sundin dahil marami sa atin ang mahilig humawak sa ating muka, magkamot ng mata, humawak sa ilong o sa ating pisngi o labi. Simple, pero napakahirap sundin. Pero sa totoo lang, ay napaka-epektibo sa pagpigil ng maraming klasing impeksyon. Kasama na dito ang COVID-19. Ang pagsuot ng mga face mask kung wala naman tayong sakit ay nagbibigay ng maling kaisipan na protektado at ligtas na tayo. Sa katunayan, mas mapapadalas pa ang paghawak mo sa iyong muka dahil lagi mong ina-adjust ang iyong face mask. Sa isang banda, kailangan naman din nating pangalagaan ang mga nakapaligid sa atin, ang ating mga mahal sa buhay, kaibigan, kapitbahay, kaopisina, kaklase, lahat ng kapwa nating Pilipino. Kaya kung ikaw ay may karamdaman,
magpahinga at magpagaling na lamang sa bahay at dumistansya muna sa ibang tao para pangalagaan ang ibang tao sa ating paligid. COVID-19. Iwasan. Ito po ang ating pangalawang segment sa ating radio program. Oras po natin ay 29 minutes after 11 in the morning sa Cool 97.5, the only Christian radio station here in Baguio City. Ang programang Isang Guni Mo kay Vice Mayor Attorney Oloan, may importante pong meeting po ngayon ng ating Vice Mayor sa City Hall. Kaya sabi po niya sa akin na, naku, marami na akong utang kay Dr. William Occidental. Medyo ata yung, kasi by tomorrow po sir, transition na po tayo ng GCQ. This coming Monday. So meron po mga important na meetings. Good morning po Doc, kumusta po kayo? Yeah, good morning din sa ating mga televiewers and listeners sa inyong magandang programa. Salamat po. Mga kaibigan, usapang medikal at iba pa sa gitna ng COVID-19 crisis. Doc, isang katanungan, marami nagpapatanong kagabi po. Ito po yung tinatawag po natin na new symptoms po ng corona. Yan. Ano pong masasabi niyo po rito, Doc? Actually, itong mga symptoms na to, no, it can happen to any condition din, no? Ayun po. Sa mga viral infection or sa mga bacterial infection, yan rin po ang ano, mga signs and symptoms, no? Kaya kung merong mga to, tapos hahaluan natin ang physical examination, ayun po. Tapos history, then lahat ng to makakatulong sa atin sa pag-diagnose ng mga pasyenteng may ganitong karamdaman. Doc, nakaraan po yung ating talakayan po. Nabanggit po ninyo yung swab test po na tinatawag. Ayan, meron po nagpapatanong po na listener. Ano daw po ang process po ng swab test po na yan po, Doc? Itong swab test na to ginagawa natin just na examination para malaman natin kung ang pasyente ay magpa-positive no, sa COVID, no. Ito yung examination na ginagawa para sa PCR, no, yung polymerase chain reaction, to confirm whether the patient is positive to or negative to COVID-19. Ayun. Doc, meron pong comment po rito. Galing po sa Facebook po. Thank you, sirs. Mabuhay kayo. Sana safe kayo palagi. Importante itong programa nyo para sa impormasyon na pinamamahagi nyo sa amin. God bless po. Galing kay Philip Mituwa. Ayan. Maraming salamat. Ayan. So, napakaganda po ng ating tinatakbo nating ready program, mga kaibigan. Kung meron pala pa kayong katanungan, ito pong ating hotline. Pwede niyo pong i-text sa 0909-579-7273. Yan po. You may text your questions kasi iba wala po sa internet po, Doc, no? Kaya pwede po silang maki-join po sa atin. Doc, isang nakaraan po, marami pong actually nagtatanong sa akin messenger. Nabanggit po ninyo yung COVID-19 na second wave concerns. Ano pong ibig sabihin po nito, Doc? Ang ibig sabihin nito, kung hindi natin mapapangalagaan ang sitwasyon, hindi tayo magkakaroon ng disiplina, hindi tayo makikikooperate sa ating gobyerno, at hindi mapapabayaan natin ang sitwasyon, itong kinakatakutan natin na baka magkaroon ng surge, no? At pag umabot sa ganitong kondisyon, baka hindi natin mapantayan at hindi nating maasikaso, no? So sa health, sa medical sector, saka sa city, sa ating kinaukulan, ang gusto natin is magtulungan tayo para maiwasan natin ang itong surge na pinag-uusapan. Doc, more questions para po kay Dr. William Occidental. Ano daw po talagang importansya po ng social distancing? Okay. Yung social distancing, siyempre kasama ito yung face mask. Ayun, okay? face mask po. Hygiene, no? Kaya natin
pinagtutuunan ng pansin na ito ay gawin. Dahil alam natin, ang transmission ng ang viral transmission nito is by droplet. No? So kung may distancing tayo, at least 1 meter to 2 meters, no? Opo. Hindi babahing o hindi uubuhin yung mga ating mga nakakasalamuha, no? Hindi natin transfer or may transmit itong sakit na to. Mga kaibigan, mismo ako, natututo ako. Doc, estudyante niyo po ako ngayon, Doc. Maraming salamat po, Doc. Your presence, is really a huge blessing. May nagpapatanong po na listeners po. Actually, last night po, yung pinost ko po, Doc, yung ating, sa FB po, yung ating interview po ngayon. Napakarami po nagtatanong actually sa aking messenger. Kaya kinulate ko po siya lahat, Doc, I took time out last night. One of the questions po, ano daw po, Doc, ang pagkakaiba po ng quarantine and isolation, at kailan daw po dapat na i-quarantine at kailan daw po kailangan na i-isolate ang isang tao po, sir? Ang kaya natin na-isolate or kino-quarantine ng isang pasyente, no? Kung meron siyang mga history of travel, no? Let's say galing siya sa baba. Okay? Yes, sir. Aakyat siya sa City of Baguio. No? Ang gusto natin, ma-isolate siya or ma-quarantine siya for 2 weeks. Now, kung wala siyang magiging simptomas, saka siya lalabas. Opo. This is just a preventive measure, no? Na para hindi, kung meron man siyang problema, no, matrace natin kagad. Now, kung nakita naman natin ang pasyente at meron siyang ganito ng sintomas, no, what we do is, pag na-triage siya, papadala naman natin siya sa mga isolation unit natin for 2 weeks. Opo. Especially kung itong pasyenteng to or itong individual na to ay walang kakayahan i-isolate ang sarili niya sa sariling bahay. Kasi very strict yung guidelines na dapat pag ina-isolate siya or kina-quarantine siya, dapat o pauwi niyan sa bahay, dapat meron siyang sariling kwarto. Opo. Tapos meron siyang sariling CR. Okay? Kaya sabi namin, napakahirap sa sitwasyon natin, no? Majority of yung mga residents dito sa Baguio, may mga bahay yan, may mga sariling kwarto, pero usually ang CR, Isa lang pa talaga. common. Common CR. Kaya ito yung nagiging problema. Pati ba, Doc, sa plato, sa kwan, dapat hiwalay sila, baso? Actually, hindi naman ganun ka-stricto. Opo. Pero kung pwede natin gawin yun, the better. So, in 14 days po, nakahiwalay 14 po sila? days nakahiwalay. Pati ba kunyari sa bagiga, dapat magkahiwalay, may sariling bed mismo? Sariling bed yun. Sariling kwarto, mag-isa niya. Actually, Doc, wala nag-expose ng ganyan information. Ngayon ko lang naririnig. Yan yung guidelines na sinasabi natin. Na sa isang, kung may sarili siyang kwarto, may sarili siyang CR. Mga kaibigan, alam niyo po, actually, napaka-strange po sa akin kasi wala akong nababasa na ganun, Doc. Ang sinasabi lang, mag-isolate ka sa bahay. Pero pag nasa bahay pala, may dapat na ayusin pa ng isolation po talaga. Yes. Doc, may mga greetings po tayo. Can you help me out, greet, Doc, ng ating mga listeners po ngayon? Okay. Si Gerald Edanyo, Joseph Pasqua, Luz Biminda Morrison, Susan Golosino, Arky Fianza. Ayan, maraming salamat po. At Doc, nakikinig po ngayon ang sumbungan ng Baguio at Luzon. Nakikinig po ngayon at Baguio One Forum. Maraming salamat po. Doc, mabalik po tayo sa swabs na tinatawag. Gaano po kasakit ang swab testing? Kasi pinapasok po sa ilong po yan, no? Dalawang klase yan, no? Isa, pinapasok sa ilong. Yung po. isa, sa bibig. Of course, choosing between the two, mas maganda yung ipapasok mo sa ilong. So may choice po kayo kung sakali. Ang usually yung pinapasok sa ilong, that's uncomfortable, no? Yung isang friend ko nung ginawa niyan, sabi niya, uncomfortable talaga, no?
minsan gusto mong bumahing, hindi mo alam yung feeling. Oo. Mas madaling gawin yung sa mouth kasi directly, pero hindi mo makukuha yung kung meron yung virus na dumaan sa nasopharyngeal area, hindi mo maabot. Yan pala. Doc, may nagpapatanong din, magkano daw ang klaseng ganyang swab testing? Ang swab testing, that is free. Okay? Sa mga triage natin. As para sa inyo, ha? Pero yung examination, yung PCR, na ginagawa lang natin sa BGH yan, no? Sa Baguio General Hospital. Ang cost price niyan will range from 4,000 to 5,000 per test. Hindi pala biro, no? Sa ibang center sa Manila, I think they go as high as 8 to 10,000. 8 to 10K. Per test yan, per test. Doc, salamat, napaka-transparent yun. Prasyuan mismo. Doc, meron pong mensahe po para sa inyo. Ito po, galing kay Nathaniel Ochan, bakit hindi nyo gawing Baguio Hospital ang name ng Santo Niño Hospital since it would be run by the city for the residents of Baguio City? Itong gagawing hospital ang Baguio Santo Niño, no? Merong ganun na intention, no? Of course, this will be decided upon, of course, by the public, the council, the mayor, and the congressman. At syempre, yung may-ari ng Santo Niño. But I think there was already a proposal, no, na pag natapos ito, baka sakali, no. But this will depend on the sa ating mga government officials. Mga kaibigan, sa mga hindi nakakalam pala, Doc, ang appointed hospital administrator po ng Santo Niño, who was really a big instrument, to mediate between the owners and of course the city, si Doc William Occidental. Sir, very historical po yun, sir. Sa amin kasi mga mascom, sir, mga estudyante ko, mga vloggers, kasama po sa documentation po yan. Di ba, Doc? Kaya we really congratulate you po, sir. We salute you po, sir. Sir, ano daw po yung inyong comment po dito sa COVID-19? Ito po sa New York po, no? Based sa nangyari po, 4 to 6% of all cases aged 18 to 44. 62% naman of all deaths are men. And 54% of deaths, 75 yung kanilang mga edad papataas. Mataas po yung sa mga kalalakihan po, Doc. Bakit po kaya? Alam mo, yung lalaki kasi weaker sex parate. Sa tingin ko, dahil sa stress, no? Ayun. Nai-stress ang mga lalaki. No? Hindi lang yan. Genetically naman, saka in reality, mas mahaba talaga ang buhay ng babae sa lalaki. Ay, ganun ba daw? Parang natakot akin ng lalaki, mga kaibigan. Saka yung death, no? Usually kasi kaya mataas sa mga elderly dahil ito yung mga associated comorbidity, no? Hypertension, diabetes. Ayan po. And that contributes. Tapos, yung body resistance ng mga elder is not as good as the younger generation. Galing po. Mga kaibigan, Dr. William Occidental po, ang ating po kasama po ngayon. Doc, sabi daw po sa lifespan ng corona daw po, sa surface mismo, 30 minutes to 3 hours. Yung cardboard po, 24 hours. Stainless steel, 2 days. Plastic, 3 days. Gano'n daw po ka-epektibo yung alcohol sanitizer po na ginagamit po natin? Ang recommended is 70%, no? 70% ethyl or isopropyl alcohol. Sa taas sa ganitong concentration, namamatay. And it's very effective, no? Kasi yung balot nung yung protective covering ng viruses, yung mga lipids, nadi-dissolve sa ganitong concentration. Kaya very effective siya. That's why we recommend na maghugas ng kamay, no, with soap, no, properly. Tapos mga using of alcohol. Pag nakakahawak, wag humawak ng mga
mga bagay-bagay na hindi mo dapat hawakan. Ay, po. No? At kung nakahawak ka naman, do the sanitation, yung hand by doing hand washing. Doc, meron isang comment ng isang listener po rito. Sa Baguio daw po, meron daw pong lumalabas na naka-chinelas, naka-shorts, minsan mga kababayan, naka-backless. Ano pong comment niyo po rito? Diba? I think may pinagbabawal na rin yun, no? Wow. yung chinelas, no? Yung mga naka-shorts. Hindi ko rin makuha yung logic, no? Kung bakit nagulat na lang ako bakit. I mean, kung decent ka naman na lumabas. Wala naman ako nakikita, no? Wala ako nakikitang kung yun yung sasabihin nilang cause of transmission, hindi naman yata ganun ang cause of transmission. Ang malinaw na ang transmission ng virus is by droplets. Ay, droplets. Pag sinabi nating droplets, ano ba ibig po natin sabihin? Ito yung droplets kasi lalo na pag nagbabahing ka, no? Nagka-cough ka, no? Or kasi kumakalat yan, no? Halimbawa, binahing ka, magkakalat yan sa lamesa or sa mga gamit, no? Tulad ng nakita mo, yung present mo kanina, may mga it takes sometimes hours to days, no? So hindi kagad mamamatay yung virus yan. Pag nahawakan mo yun at hinawak mo sa mata mo, pinunas mo sa mata mo o nangati yung mata mo tapos pinunasan mo yung ilong mo, that you can transfer the virus. Mga kaibigan, yan po. Sir, salamat po sa inyong expertise. Napakasarap makinig mga kaibigan. Dr. William Occidental, what do we mean by flatten the curve? Yung flatten the curve, kasi pataas tayo, di ba? Tumataas ang graph natin, no, sa mga nadadiagnose natin o nagkakaroon ng confirmation na COVID-19. Now, tulad ng nasabi ko, habang nagkakaroon tayo ng testing, no, yung datos ng madadiagnose will keep adding up, no? So, kung walang testing, walang apagakyat. Ayun. Kasi walang test eh. Pero kung once na nagkakaroon na ng mass testing, definitely meron tayong mapipick up along the way. May isang question po dito. Mr. G, good morning kay Dr. William Occidental. We really admire his presence po sa ground. Siya po ay isang solido na frontliner. Napakalaking tulong na ginagawa niya po, assistance po para sa ating mga kababayan dito sa Baguio. Ang tanong ko lang po para kay Dr. William Occidental, para malaman daw po sir, ano daw po ang ibig sabihin po daw sir ng mass testing? Paano po gagawin yan? At magkano daw po ang testing na tinatawag? Yung mass testing na yon, depende kung anong klaseng gagamitin natin. Kung yung PCR, tulad na nabanggit ko, ang cost price pa lang yan, something will range from 4,000 to 5,000. Isang test lang po yun? Isang test yun. Oh. No? Now, if we do yung rapid test, ang cost niyan, something like 1,000 to 2,000. Andun yung range. Okay? So, makikita mo kung kung mass testing gagawin natin using the PCR, tapos, ang gobyerno ang sasagot niyan, mukhang hindi natin makakayanan yan kasi napakamahal niyan, no? At hindi porke nag-negative ka ngayon, hindi ka na negative ka na throughout. Ay pwede pong bumalik. Nag-negative ka ngayon, tinest ka ngayon negative after 2 days, no? Na-expose ka, bumagsak ang resistensya mo, nag-develop ka ng mga signs and symptoms, at inulit yung test, that can turn out to be, that can be positive. Yun nangyari po do kay Sunny Angara, bumalik po sa kanya eh. Yung sa kanya kasi may mga ano doon, hindi nag-PCR negative, nag-positive siya eh. Tapos nag-PCR positive pa rin siya, no? Pinag-aaralan pa yon, hindi pa wala pang kung bakit nagkaganon, no? Merong yatang problem along the way. Mga kaibigan, usapang dalawang test, okay? Dalawang test na ginawa na sa kanya, no? So, ibig sabihin, no, kung ito itutuloy natin, napakamahal talaga. Now, kung
kung gobyerno ang gagastos nito, with our conditions now, hirap na, lalong mahirapan ang Hirapan po gobyerno. talaga. Now, kung sa mga private citizen naman, no, ang makaka-afford lang naman nito, yung mga mas nakakaluwag sa buhay. Magklase ho talaga, mga kaibigan. Mr. G, paki-ask nga po kay Dr. William Occidental, ano daw po ang gamit ng ventilators po, Doc? Yan. At magkano daw ang presyo ng ventilators na tinatawag? Okay, ang ventilators kaya natin ginagamit to dahil ho pag pasyente yung pasyente natin pag tinamaan ng COVID at alam naman natin na ang tama ng COVID is mainly on the respiratory system, yung lungs nahihirapan po, naninikip po ang Apo. paghinga, hindi po magkaroon ng wala hong perfusion between oxygen and ito yung tinatawag nila parang hindi na makapasok ang hangin, so you need a ventilator. Itong ventilator na to, ito yung magtutulak, no, magdi-deliver ng oxygen to the lungs, no, para magkaroon ka ng gumanda ang paghihinga mo. And ang ventilator po, ang presyo niyan will range from, depende ho sa klase, but definitely it will range from 750,000 to almost 2 million. Depende yan kung anong type. And unfortunately, wala out of stock po yan. Kasi yung mga developed countries, yung mga mayayaman na bansa, sila po yung may kakayanan na bumili niyan sa sitwasyon ngayon like US, no. Pag nag-order yan, it's hundreds of thousands, no, for the whole US. Ngayon sa atin sa Pilipinas, merong mga hospital na talagang nahihirapan din, no. Siguro like SLU may mga 5, 10 or BG may mga 20 pero kulang yan. Pag umabot tayo sa isang condition na talagang magkaroon ng severe, no, ang mga kaso ng cases natin. Doc, sa Baguio po sa BGH, ilang ventilators na po meron po tayo? I am not sure pero I think it's more than 10. It's more than 10. Opo, more than 10 po siya. Doc, greetings po tayo ng konti. Ayan, pakigreet po ang ating mga listeners po ngayon. Greetings to Joanne Galibo Camacho, Carmalao, tama ba? Carmalao. Sara Lapid, Belinda Edwin. Yeah, maraming salamat po. Actually, sir, napakadaming greetings. Pasensya na po kung di po na mag-greet po lahat. Mr. G, good morning po kay Dr. William Occidental. I'm a follower. Actually, sir, ng Facebook daw po ninyo, galing sa isang listener. Ang tanong ko lang po, sa usaping vaccine daw po, sir. Yan, ano daw po ang recent update po sa vaccine po ngayon? And how long ho talaga na may develop po yung vaccine na tinatawag? Alam mo yung mga vaccine na dinidevelop ngayon, no? Usually, that will take years to develop. Years no? po. Mababa na yung 6 months, no, to 2 years. But of course, kasi dumadaan to sa pagsubok eh. May mga clinical trials yan, no, para makita nila, no, kung talagang effective siya. But a lot of mga researchers are nagsisiro in sa vaccination na to. But I don't think it will come soon, no? Sana. Pero usually it will take years yan para ma-determine nila kung yung effectiveness and yung safetyness nung vaccination, yung vaccine. Mga kaibigan, usapang medical at iba pa sa gitna ng COVID-19 crisis, isang katanungan para kay Dr. William Occidental. Sir, ano daw po ang ibig sabihin ng COVID-19 testing and consultation? Gamit po ang home, yung test kit na tinatawag. Okay, itong mga test kit na to, hindi ito ginagawa ng it is not advisable that you do it on your own, no. Itong mga rapid test na to, ginagawa po ng mga laboratorio to. Apo. And isa pa, these are all FDA. It should be an FDA approved para more or less makasigurado tayo. Marami hong lumalabas na mga COVID, mga rapid test.
sa market ngayon, online. No? But we suggest that dapat dumaan yan sa FDA para magkaroon tayo ng control, no? Kasi itong mga dumaan sa FDA, this has been na-test na to, no? And sinertify ng FDA that it is quality, may kalidad siya. Mga kaibigan, Dr. William Occidental, napakaraming katanungan. Doc, pwede daw pong makuha ang inyong opinion. Kasi may lumabas po, Doc, na yung DepEd all set for coming school year. HEIs may open as early as August. So, sa reality po sa ground, Doc, ano kaya masasabi niyo po rito? Well, kung makokontrol natin ang pagkalat ng COVID-19, then that is a welcome news na bumalik na tayo sa normal. I think every one of us, yun yung wish natin, yun yung pangarap natin, na sana bumalik na tayo sa hindi na sa new normal, but the old normal. Doc, intriga po ako. Pwede paki-compare po yung old normal sa new normal po, Doc? Kasi yung old normal, hindi mo na kailangan mag-mask. Ay, gusto ko yan. Diba? Pwede kang kumbaga walang restrictions. Ayaw po. Okay? Sa new normal, may mga restrictions yan, no? Like wearing of mask, social distancing, no? Means yung mga pag nagmi-meet kayo, they should only be 5 to 10. Hindi ka makapagsimba sa new normal ngayon kasi bawal na yung maramihan na tao, diba? So I prefer sa yung old normal na mas may liberty. Dito kasi may mga restrictions na Mga kaibigan, so Doc, we are preparing para sa new normal na tinatawag. Nako, Doc, pagdating daw po sa mask na ginagamit, meron mo bang prescribed na mask na dapat na gamitin po natin? Okay, usually yung medical grade is yung 3-layer, no? Opo. 3-layer mask. Now, ito I think this has to pass through FDA then, whether it's going to be para malaman natin kung may medical grade siya o hindi. But usually yung mga surgical masks are 3-layered mask yan. Ay, opo. So ano pong recommendation niyo, Doc, na mask na gamitin? Sa akin, i-recommend ko pa rin yung 3-layer. 3-layer mask. Pag sinabing 3-layer na mask po, ano pong itsura po? Katulad ng mask niyo po, Doc, no? Oo. Yung ganitong, pag nakita mo itong 3-layered mask, kasi pag parang ganito ba, Doc? Sa screen? Parehas yeah, pero kailangan gupitin mo yan para mo malaman. Ay, gugupitin mo. Pag halimbawa, patapon na siya, no? Opo. Pag patapon na, gupitin mo, makikita mo siya. So, parang yung mask nyo, Doc? Ito, 3-layered to. Yan pala. Magkano ba yung ganyang mask, Doc? Okay, ang mask kasi ngayon, napakamahal. Ay, opo. That used to be 2 pesos, 3 pesos. Ngayon, nag-rocket yan hanggang, tumaas yan hanggang 30 pesos. Mahal. You are talking of the ordinary surgical mask. Now, for the N95, ibang usapan na naman yun. Yung N95 mask, Doc, para saan daw po yun? N95, ito yung usually nire-recommend natin sa mga patient or sa mga medical staff na exposed sa infectious condition tulad nga sa Santo Niño, no? Ang namin, if you will be magkakaroon ka ng communication or meron kang interaction sa mga pasyente natin, no? Nire-require na it's a mandatory to wear an N95 mask. Doc, ito ba yung N95 mask tinatawag? Yeah. Ganyan ang itsura ng N95 or yung may N94 pa yan no? Pero ang dami na kasing lumabas. Kaya minsan hindi na rin nating masabi kung talagang authentic ba siya o hindi. Magkano daw po yung N95 mask daw po, Doc? Umakyat na alam ko yan ngayon, magre-range siya between 150 up, no?
Umakyat yan hanggang 350, 360 pa eh. Mahalo pala. Actually, Doc, pinapatanong po ng aking kaibigan, may nakikita po silang ginagamit na ganito. Ano to po yung gamit ng pangkublin po na yan? Ito yung face shield na sinasabi natin, no? Opo. This is another protective layer, no? Sa mga frontliners. So suot mo naka-face mask ka. Opo. Minsan naka-goggles ka pa, tapos pinapatong mo yan. That is an extra layer of protection. Yung iba po, may gown pa po, Doc, eh, no? Iba na naman yon. Ito yung para hindi naman ma-contaminate yung damit. So sa you gamit wear po. the protective device. Eto, Doc, medyo personal na question. Actually, nakuha ko sa messenger ko. Paki-ask kay Doc ang kanyang opinion as a doctor. Meron po dati mga sinend po yung China at sa ibang bansa na faulty testing kits and they were returned. Paano po nangyari mga ganyang klase po? Alam mo, yung mga faulty testing kit, ang hirap kasi mag-comment dyan. Opo. Kasi hindi natin alam kung gawa-gawa lang yan or talagang nangyari yan. So, mahirap mag-comment. No? Wala tayo sa sitwasyon. Ang hirap magbintang. Okay? Pag yan dumating sa Pilipinas at nakita natin, then it's going to be first-hand information, yes, di ba? First-hand experience. So, we can't comment. Pero habang hindi natin po nakikita, alam niyo naman, yung Facebook, yung social media, no? Ang dami, madaling maglagay, no? So, ayaw ko mag-comment doon kasi wala tayo doon para mag-comment, no? Baka instead of makatulong, makasira pa tayo. Tama po yan. Doc, kunyari yung dinodonate pa ng mga testing kits, automatically bang ginagamit ng DOH? Pinag-aaralan pa? Tulad ng sabi ko, dadaan niya ng FDA. Hindi basta-basta. Hindi basta-basta. Na kung pumasa sa FDA at siyempre isang government agency yan, then yung DOH, they will approve. Kasi dumaan yan sa pagsubok. Mga kaibigan, usapang medikal at iba pa sa gitna ng COVID-19 crisis. Dr. William, meron po tayong mga greetings po, sir. Ayan. Okay. Again, thanks to Mimi Mabasok, Bridget Chang Lee, Vivian Laos, Jeffrey Jose, Norman Tamad, Catherine Atiwag Carlos Kimpay for viewing, for joining us. Maraming salamat. Mga kaibigan, buong mundo po tayo napapakinggan. May nagpapabati po dito, Mr. G, sa Australia kami nakikinig. Pagbati po sa inyo, naway safe po. Good morning daw po, Dr. William Occidental. May nagpapabati rin po sa Dubai, mga Pinoy. Sa Hong Kong, ayan, Madison. Pakikumusta po kay Dr. William Occidental. Ibig sabihin yan, ganun kalaki ang follower mo. Hindi. Doc, nandito kasi kayo, Doc. Maganda ang pinag-uusapan po usapang medical po Ano daw po ang inyong comment po rito, Doc? Ang sabi po dito, yung virus daw po is exposed sa ganyang klaseng temperature, 26 to 27 degrees Celsius, it will be killed. It does not live in hot regions. Also, drinking hot water and sun exposure will do the trick. And staying away from ice cream and cold food is advised. Yung temperature na 26 to 7, that is napag-aralan yan na hindi sila nagta-thrive sa ganyan na condition. No? Kaya sinasabi nila, iniisip natin baka pagdating ulit ng taglamig, okay, dito naman mabubuhay yan. But hindi ibig sabihin porket sa mainit na lugar hindi na tayo magkakaroon yung mga yung wearing of mask, yung social distancing, yung hand washing, no? Hindi na natin i-observe. Ang sinasabi lang natin, ito yung sinasabing at this temperature mamamatay sila. Pero let's still observe yung hand washing, face mask, social distancing. Mga kaibigan, sarap ng aming usapan po ngayon. Nagpapasalamat pala ako personally, Doc, sa binigay niyo po sa akin na ito po yung Plumpy Sapubato ready-to-use supplementary food. Ito ba yung, Doc? Ito ba yung Nutri-Pack na tinatawag? Yeah.
Ito yung NutriPack. Ito maraming I'll take this opportunity na pasalamatan ang mga kasama natin kaya ho naparating yan dito. That's about 750 boxes of NutriPacks, no? Ang mga kaibigan natin, si President Sol Flores of Angeles City, Clark Balibago Lions Club, District 301C, si District Governor Modesto Imayaco, the city government of course, and si Charmaine. Sila po ang nag-facilitate, no, na makarating yung mga product, yung mga NutriPacks. And ito po ay dinistribute natin, no, hindi lang dito sa Baguio. Nagbigay tayo sa as far as Ifugao, Mountain Province, Benguet, sa mga frontliners, sa mga hospitals, no. Nabigyan po natin sila. Kaya ho, nagpapasalamat ulit ako kay President Sol Flores for helping us to get these NutriPacks in the city of Baguio. Maraming salamat. At Doc, nabunan din ako ng NutriPack para sa anak ko at siyempre para sa bahay po. Isang nagpapatanong po dito, marami kasing lumalabas na write-up. Ano ba ang dapat na vitamins para sa against COVID-19 po, Doc? Lahat naman ng vitamins, no, yung multiple vitamins is okay na. Tapos kung kaya natin dagdagan ng vitamin, additional vitamin C, then, of course, ang ano pa rin natin dyan, exercise, tapos mga vaccinations, no, tapos eat the right food. Ayun. Pagdating daw po sa pagkain, anong kailangan po na kainin daw po? Balanced diet, yung recommended dito, vegetable, fruits, no, tapos konting mga fats. Yun pa rin yung usual na ina-advocate natin sa mga kababayan natin. So, Doc, napakahalaga po ng gulay sa prutas po, no? Yeah. Kasi very nutritious itong mga to, at nakakatulong i-boost yung ating immune system. Doc, isang katanungan. Ano daw pong update po ngayon sa Santo Niño Hospital? Okay, binuksan na natin ang Santo Niño Hospital last May 11. Nagda-dry run tayo. We are meron as of yesterday, kompleto na rin yung mga doctors natin. We have 4 doctors. We have 9 nurses. Meron man na tayong mga utility. In place na siya. Okay, we're just probably next week we will just be waiting for the referrals from the different triad center. Meron na ho bang kaso na nasa Santo Niño Hospital po ngayon? Wala pa po, no. Ngayon, I'll take this opportunity, ang mga ma-admit natin doon, no, coming from the triage center are ages 18 to 60 years old. Ayun. Okay. No, na walang comorbid. Yan muna yung mga cases na kukunin natin. Okay? No visitors. No? Yung patient will have to stay for 14 days sa facility na yan. Mga kaibigan, napakalinaw po. So, sir, pag sinabi po natin na critical center, like Santo Niño, ano pong ibig po nating sabihin po, sir? Yung critical center, nung una kasing na-conceptualize yan, no, is maglagay ng critical care. No? But ngayon wala ho pa tayong ganyan na capability. Ang ginawa natin ngayon is community isolation unit muna siya. Now we will see kung talagang dumating yung pagkakataon na kailangan natin, tulad ng sabi ko nga, this is just a backup, no? Backup lang siya in case magkaroon ng kung dumami ang ating mga kaso. Pero kung hindi naman, tulad ng sabi ko, we pray na hindi na siya magamit. We pray that hindi magamit ang Santo Niño. Kung hindi magamit ang Santo Niño, ibig sabihin, ang control natin dito sa siyudad ng Baguio is maayos. Mga kaibigan, ang ganda ng aming pinag-usapan ngayon, discussion, usapang medikal at ibabasa kita ng COVID-19 crisis.
And I'm sitting in para po kay Vice Mayor Attorney Olowan. May nagpapabati po. Pakibati Mr. G kay Dr. William Occidental. Doc, may mga announcements ba tayo, mga updates sa ginagawa niyo po pag-iikot para i-reach out po ang ating mga kababayan? Kasi yung collaboration po ninyo actually, hindi lang Baguio eh. Minsan nakita ko nasa Tuba kayo. Yung mga yan kasi, kaya tayo umabot sa Tubac. Ito yung mga kaibigan natin na base sa Tuba. Apo. Na binigyan natin yung Nutripacks. So sabi ko nga, we went as far as Ifugao. Opo. La Trinidad nagbigay din tayo. Kibungan nagbigay din tayo. Sa mga hospital nagbigay din tayo. Tapos sa different centers na nangangailangan. Ito kasi, alam mo, sinasabi meron pa ba kaming kailangang i-document? Sabi namin, hindi. Yan, pag binigay na namin, bahala na kayo. Diretso na. Diretso na, hindi na namin kayo i-monitor because we trust you. Galing naman po. Kayo na bahala magbigay niyan kasi yan ni-receive namin, binigay sa atin yan nila President Sol na no restrictions. Binigay sa amin, binigyan natin ng city, binigyan natin yung mga different parts na tulad ng Mountain Province, sabi ko, sa Luis Hora nagbigay din tayo diyan, So bahala na sila, kasi at this point in time hindi natin mababantayan lahat. Ang magagawa lang natin is kung kanino natin binigay dahil meron tayong tiwala sa kanila. At sabi ko nga, at your disposal lahat yan. Galing po, Doc. Mga kaibigan, mismo ako isang tagahanga, follower niyo ako sa Facebook niyo, Doc. Follower. Nagpapasalamat pala tayo, Doc, kay Sir Ken sa Homey. Na binigay na noodles po, si Sir Ken. Oo. Ayan. Isa siya sa mga partners natin, pati kay Sir Wilson, sila ho yung mga partners din natin sa mga tumutulong sa atin sa ganitong panahon. Ayan. Isang nagpapatanong, Dr. William Occidental, saan ho ba yung opisina nyo rito, sir, sa Baguio? Yeah, may yung clinic ko is clinic po ninyo. Malapit sa Center Mall. Opo. Tabi ng Jollibee. Ayun. Actually, marami nagpapatanong po dito. So many questions na na-receive po namin about sa opisina ni Doctor mismo. Doc, isang question po ito para po sa inyo. Kasi mismong, actually maraming nasasaktan po sa nangyari, especially lately. Sa Metro Manila, naging hot news din po ito about ang ginawa po sa Metro Manila prohibits discrimination against COVID-19 patients, health workers. Ano pong masasabi niyo po ito? Pagdating po dito sa ating siyudad sa Baguio. Nagkaroon ng ganyan na pangyayari dito sa Baguio. Kaya nga last time, di ba, nag-appeal ako na sana wag niyo naman kaming i-discriminate. We are doing this because of our responsibility. Because of our obligation dahil nasa health sector kami. Hindi namin gusto na itong pangyayaring to. Kaya sana maunawaan nyo rin kami kung anong sacrifice ng mga health workers, mga frontliners. Halos hindi na sila umuwi sa pamilya nila. Just to be of service to the citizenry, not only dito sa Baguio, to the country, and to the world. Maraming salamat. Dr. William, meron po tayong greetings po ngayon, sir. Ayan. Binabati pa natin Mirna Lasso, Jesus Vinduan, Doc, galing kay Ma'am Teresita, Tessie de Guzman. God bless you more, sir, for your good program on the air. Maraming salamat. Doc, pwede pong makuha ang inyong mensahe po. We salute all our frontliners. They are our heroes po, sir. Isang mensahe po, sir, na gusto nyo iparating sa ating mga frontliners. Okay. Of course, dito sa siyudad natin sa Baguio, nagpapasalamat din ako sa ating mga city officials, kay Mayor,
no, sa City Ad kay Bonnie, kay Congressman Go, no. Hindi tayo pinabayaan rito. They have been there at our back, no, supporting yung DOH people, no, sa mga hospitals dito na hindi bumitaw, no, SLU, Notre, Pines, Baguio General Hospital, no, kay Dr. Jun Runyes, kay Dr. Paul Kitikit, no, Dr. Pangwi, no. Yan po ang mga naging kasamahan natin, no, sa syudad, na nagtulong-tulong, kasama yung mga different government line agency, no, kay Admiral Mugol. Nagpapasalamat din ako, nagpadala ho siya ng mga face mask sa atin. Galing. Sa Santo Niño. Kuyang, thank you. Tapos sa lahat, of course, PhilHealth, no, kay Dr. Agadgad and kay Attorney Ibay, kay Dr. Glenn, no. Sila po ang mga kasamahan natin na always there to support us, no. So kung wala rin po sila, no, hindi ho magiging maayos ang patakbo natin dito sa syudad. And of course sa mga citizenry of Baguio for your cooperation, no. So ito is not only hindi ito mangyayari without the concerted effort of everybody. So maraming salamat po. Doc, sa ating pagtatapos sa ating radio segment, inyong mensahe po about begins with one, ends with none. We heal as one. Filipinos fight against COVID-19. Yung dati kasi itong we heal as one came from yung we win as one, no? Doon pala siya. Yan ho, sa Philippine Sports Commission kasi yan yung naging namin na we win as one. Ngayon we heal as one. Ibig sabihin sa pagtutulungan natin, no, we're sure that with everybody's concerted effort, extending their hands, no, hindi tayo bumibitaw, no, malalampasan natin ang sakunang ito, not only in the Philippines but the whole world. At syempre, Doc, mensahe niyo po sa inyong team na kasama niyo po na umiikot, yung mga collaborators po ninyo, Doc. Yeah, sa ating mga kaibigan, mga sumuporta sa atin, yung our staff at Santo Niño, no, sa may-ari na nagpa-unlock ulit, Mr. and Mrs., no, si Marjorie and Oscar Fernandez Rilera, to our city officials led by our mayor and the city council, sa ating congressman kay Mark Go, no, sa ating mga partners sa health industry, sa Hanger Market Vendors Association, no, kay President Sani, kay Ma'am Jo, no, sa Rotary, sa Lions, no, nagpapasalamat po kami, no, sa mga tulong nyo. Sana hindi ho kayo magsawa na tumulong para sa siyudad ng Baguio. Maraming salamat ulit po. At syempre, Doc, whenever you go out, iwanan yung inyong pamilya. Anong mensahe niyo po para sa inyong pamilya po, Doc? Sa aking pamilya, wala akong masasabi. Thank you for understanding, no. Mag-ingat po kayo at take care. Mga kaibigan, isang malakas na palakpak po. Pagsaludo po personally para po kay Dr. William Occidental. Doc, maraming salamat, Doc. At we will be seeing you more often actually. Sure. Walang problema yan. Maraming salamat. Kapartner po namin ng sangguni mo kay Vice Mayor Attorney Olowan, si Dr. William Occidental. At mabuhay po pala. Binabati ko po personally si Sir Dixon Occidental. Sir, ayun, yung ating mga old years sa McDonald's. Ingat po kayo, sir. At hanapin ko kayo sa Facebook. Mga kaibigan, sir, kayo na lang po mag-happy weekend sa ating mga listeners po, sir. Okay, sa ating mga televiewers again, sa ating mga nanonood, no, sa ating mga listeners, no, today is Saturday, tomorrow, happy weekend to everybody.
keep safe, and always ang tawag to, magtulungan po tayo, no? Yung sinasabi nating washing, wearing of mask, distancing, and bottom line nito is disiplina, no? Anyway pala, we will be sa Philippine Sports Commission, we will be giving out guidelines, no? Opo. Sa mga sports enthusiasts, no? Kung paano natin ibabalik ang ating sport sa ating present situation. Ay, Doc, meron pong mensahe po sa inyo po rito. Hanapin ko nga po yung mensahe po para sa inyo. Ito, may habol po natin. Ito mga kaibigan. Ito po, galing kay Mamina Lasso. Good morning, Doc Willie and Sir G. God bless you more, Doc Will. Na-miss na po namin yung Andy Mariana sa Newtown. At galing kay Sir Nathaniel Ocha. Doc, kain na, sabi ni Chef Fu. Doc, ano mensahe niyo po sa kanila? Sabi ko nga, I miss the old normal, no? Sana maibalik natin ang old normal. Pag naibalik natin yan, may babalik natin ulit yung mga nami-miss nyo. And with God's help, sana matapos ito. Mga kaibigan, Dr. William Occidental, usapang medical ibaba sa gitna ng COVID-19 crisis. Happy weekend sa inyo lahat. Goodbye. Need our spirit-filled preachers to teach us right from wrong. We need some old-fashioned seekers who'll pray all night long. We need some good gospel singing to help us go another mile, and the church will triumph, and we'll go home in a little while. It'll be worth it after all, child. It'll be worth it after all. After all of these trials, we'll hear Jesus call. It'll be worth it after all, child. It'll be worth it after all. After all of this climbing, it'll be worth it after all. When you're down in the valley, praying is all that I can do. That the Lord send deliverance and strengthen you. But when you're up on that mountain, you see me struggling alone. Lift my name up to Jesus. Let's help each other make it home. And it'll be worth it after all, child. It'll be worth it after all. After all of these trials,
count. It'll be worth it after all. After all of this climbing, it'll be worth it after all. After all of this climbing, it'll be worth it after all. Hopeless and you feel you're falling apart, and you think this world left you behind. On your knees you keep wondering why. Regrets flooded your heart and weary mind. Sometimes we live in uncertainties. It may be your choice or accidentally. Trouble rolls like a wheel on our way, and we have to rise and start all over again. In every test we have a choice. In every fail there is a calling voice. In every will there's always a way. There's hope waiting at the end of the day. Move on to the bright side. Move on to the bright side. Move on to the bright side of life. Break, change, and unlock doors. We build bridges and tear down walls. We raise the banner to achieve our goals. Just move on to the bright side of life.
teacher, a hooker and a preacher, riding on a midnight bus bound for Mexico. One was headed for vacation, one for higher education, and two of them were searching for lost souls. That driver never ever saw the stop sign, and 18-wheelers can't stop on a dime. There are 3 wooden crosses on the right side of the highway. Why there's not 4 of them, heaven only knows. I guess it's not what you take when you leave this world behind you. It's what you leave behind you when you go. That farmer left to harvest a home and 80 acres, and faith and love for growing things in his young son's heart. And that teacher left her wisdom in the minds of lots of children, and did her best to give them all a better start. And that preacher whispered, "Can't you see the promised land?" as he laid his blood-stained Bible in that hooker's hand. And there are 3 wooden crosses on the right side of the highway. Why there's not 4 of them, heaven only knows. It's not what you take when you leave this world behind you. It's what you leave behind you when you go. That's the story that our preacher told last Sunday as he held that bloodstained Bible up for all of us to see. He said, "Bless the farmer and the teacher and the preacher who gave this Bible to my mama, who read it to me." There are 3 wooden crosses on the right side of the highway. Why there's not 4 of them, now I guess we know. It's not what you take when you leave this world behind you. It's what you leave behind you when you go. There are 3 wooden crosses on the right side of the highway. Bakit ka naghihintay? Nahimukin pa, pilitin ka ng tadhana. Alam mo na kung bakit nagkakaganyan. Lumulutang, nasasayang ang iyong buhay, at ang ibig mo natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Ba't ikaw ay kaagad sumusuko? Konting hirap at kunting pagsubok lamang. Bakit ganyan? Nasaan ang iyong tapang? Naduduwag, nawawalan ng pag-asa, at iniisip na natutulog pa. Natutulog ba ang Diyos?
natutulog ba? Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain, natutulog ba ang Diyos? Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Dapat pa ba na ikaw'y maghintay, na himukin pa, pilitin ka ng tadhana? Gawin ba kung ano ang nararapat? Magsikap ka at magtiwala sa may kapal. Nakahanda ang Diyos umalalay sa'yo. Hinihintay ka na, kaibigan. Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain, natutulog ba ang Diyos? Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Doon lamang kita
strong. To our bountiful Father of love, we will offer our tribute of praise and the glorious gifts of His love and the blessings that hallow our days. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. Who am I that you are mindful of me? That you hear me when I call. Is it true you are thinking of me? How you love me, it's amazing. So amazing. Lord, it's so amazing. I am a friend of God. I'm a friend of God. I am a friend of God. Yeah, yeah, yeah. I am a friend of God. He calls me friend over and over. I am a friend of God. I am a friend of God. I'm a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. Almighty Lord of glory, you have called me friend.